ngunyan nga ni attorney na nauuso itong pagtutukad baga sa mga bukid araw kay ni Clint nagtutukad siya. Wow. Sa hiling mo po, may nagiging maraot bang epekto na masyadong open ang mga bukid para sa mga Hiking. oo, sa hiking. Tapos itong mga nagsasakat duman kumbaga diamonds in the espesyalista sa pag-adal kang kahoy, kang forest. So, uyon po ba kamo sa ginigibang activities na araw Mayo mang kayo? maraot dyan. Kasi dapat nga ma-appreciate ken mga tao ang bukid. Pero dapat pag nagduman ka sa bukid, you don't cut, you don't mess. Mm. Dai ka magputol, dai ka anong tawag dyan? Ano ning mga ati. Ah, Magwalat po ni magwalit mga mga basura. basura. Oo. Mm. Araw ka yan. Leave no trace. So, nadamog Yes. mo yung Clint.